aking mga staff na talagang instrumental sila dun sa trabaho ko, ganun din sa magdalo, sa mga kaibigan ko, and especially to my family. I wouldn't be this way kung hindi sila malakas as a support group behind me. And ganun din, papasalamat din ako doon sa kapwa ko mga senador na naging part nitong aking journey, naging instrumental din doon sa pagpasa ko ng mga batas. Yan, yung staff ng Senado na very friendly and accommodating and very helpful. Lalo na nung naipit ako dito na isang buwan. So, lahat yun, ano? And lastly, sa taong bayan who stood by me through thick and thin, may mga ilang hindi nakakaintindi, but mas pinapasalamatan ko yung mga taong bayan na naintindihan yung role ko bilang miyembro ng oposisyon sa isang demokrasya. So, sa inyong lahat, maraming salamat. Okay, with that, in behalf